Guys, andito kami ngayon. Kararating lang. Nag-vlog ako dito. Nawarin nyo pagdating ka dyan sa Manila. Tara. Kaya mga kasama nila. Hello guys, dito kami ngayon at naghahanap tayo ng mga taong makukunan natin, mapipitikan natin dito sa loob ng resort. Mamaya papakita ko sa inyo kung anong resort ito, tapos yung mga view talaga dito sa loob. Dinarayo rin ito. Ganda, medyo malayo nga lang pero okay siya. Ito siguro piniprepare pa to, itong isang octopus, wala pa siyang tubig pero pwede magpadulas. Ganda naman pala eh. Oh, ganda pala dito guys. Yung iba wala pang tubig. Tag-init. Yan. Pupunta na kami doon sa cottage nila. Mamaya papakita ko sa inyo kung anong lugar to guys. Ahon muna kayo. Basta madam. Gaganda ng mga cottage ito guys oh. Hello, kaway-kaway kayo. Kain mo na po kayo. Hinahanap pa yung may birthday. Na aksidente sa motor. Dati ba? Dati ma. Akala ko sinaksak eh. Ikotin ko muna to guys.
ikotin ko muna to bago natin kunan yung may birthday rito. Yan, gagawin na lugar. Hanapin natin yung may birthday. Ikaw kung nasan yung may birthday rito eh. Kaya pumunta yun. May hanapin natin yung may birthday. So na guys, yung may birthday oh. Sa'yo, narukumin nyo eh. Iyan na kaya iyan na. Parang patay daw na ka. Kaya nga. Sabi na ako ulit ba? Doon talaga. Ang kaya yan, sabi ko lang pakala ko talaga. Kulayan mo yan eh. Siyempre naman yun eh. Ayan nakatutuwa na. Hindi na makakalimutan, may tarpaulin. Paper plate, nasa yung paper plate natin. Walang paggawa ng tarpaulin sa Palawan eh. Bond paper lang, okay na.